Mula sa Bangged, bibiyahe ka ng 1 oras para marating ang bayan ng Lagayan. Madadaanan mo rin ang Calaba Bridge. Ang bagong tayong tulay na ito ay nagbukas lamang sa publiko noong nakaraang taon. Ito ang boundary ng Bangged at La Paz. Ang Calaba Bridge rin ang nag-uugnay sa probinsya ng Abra at Ilocos Norte. Nandito tayo ngayon sa Luswak Spring na matatagpuan dito sa munisipalidad ng Lagayan. Parang ang ganda ng itsura dito. Tingnan natin sa malapitan. Makikita na talagang malinis yung tubig ng natural pool na ito kasi bawat segundo ay may lumalabas na tubig, bali napapalitan ito ng bago. Tapos yung tubig na lumalabas, dumidiretso sa Abra River. Ang lugar na ito ay nasa pamamahala ng munisipalidad ng Lagayan. Dito rin sa bukal mismo kumukuha ng tubig ang ilan para sa araw-araw na gamit at inumin. Dinadayo ng mga tao ang lugar na ito dahil sa kalinisan ng paligid at ang tubig nito mismo ay galing sa bukal. Kaya kahit tagtuyot ay mayroon itong tubig. Siyempre, hindi natin palalampasin ang pagkakataong ito. Oras na para maligo. Mark! Dito na naman nagtatapos ang sang-araw nating pamamasyal dito sa probinsya ng Abra. Ilan lang yan sa mga pwedeng makita na ipinagmamalaki at pasyalan dito. Abangan nyo ulit sa mga susunod na episodes dahil siguradong babalik tayo dito at ating ipagpapatuloy ang pamamasyal. Ayan mga kaibigan, hanggang sa susunod na linggo ulit at lagi pa ring tandaan na ginagawa namin to dahil trip lang.